This is my voice with the mic. This is my voice with the mic. This is my voice when I'm outside. Hi guys, this is my voice with the mic. Hi guys! So nga pala, introduce ko sa inyo itong lapel na nabili ko at napakaganda at napakasulit talaga nito at the same time napakaganda ng reviews niya. So ito po ang tinatawag nating wireless microphone by TNW na kung saan ay napaka-basic at napakadali nitong gamitin. Sa mga gustong gumamit ito at sa mga nagbablog in the future, mas magagamit nyo kasi napaka-clear ng voice. Marami siyang features na nawala sa ibang wireless microphone. So guys, panoorin nyo yung aking review. Tara! What's up everyone? So for today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng So ang tawag po sa kanya ay wireless microphone by TNW. It's a wireless lavalier microphone. So meron na siyang plug and play. 40 meters of accessible receptions. So meron din siyang precise radio. Ito yung mga voice na nasasagap po sa mga ordinary na mga wireless microphone. So clear and high sensitive and widely compatible. So ibig sabihin, ito ba siya? Dito na po yung loob niya pagkadating. So unahin muna natin itong nasa gilid, itong small box. Guys, this is my voice without the mic. Oh, napakaganda nito guys. So meron na siyang pouch. Actually nakasama, it's really good kasi kahit saan ka magpunta. So at least masisave mo siya or masisave or save din siya ng maayos. Then, meron na siyang charger na kasama. So parang lace niya. Product. So, ayan. Ito yung connector niya doon sa cellphone. If ever, i-attach nyo lang siya. Yung wireless mic niya. So, i-clip ko lang siya guys. Ayan o. May clip lang siya. Ang ganda rin ito ha. Ay, pwede siya tanggalin. Pwede din siyang i-clip. So, this is 2-in-1. Ayan. So, pwede rin siyang idikit lang dito. Ayan. So, mabilis lang siyang dumikit. Or else, ididikit mo siya dito kasi mahigpit siya. Pwede mo siyang i-clip. Ayan. So, pero mas maganda yung dinidikit na lang para mas maganda or presentable siya tingnan. Tapos, din ito po yung lagayan niya. Ayan. Napaka-elegant niya rin. Ayan o. Lock and lock. And dito sa side, ito po yung charging niya. Ayan. So, dito, makikita mo kung full charge. Itong area na to, kung nag-charge ba siya or full charge or ilang percent na siya na china-charge mo. Okay? So, yun lamang po, guys. Thank you for watching. And uulitin ko, this is from TNW Wireless Microphone. So, ito na talaga yung latest innovation when it comes to microphone. So, pag mahilig ka mag-vlog, features, kung ano yung mga gusto mo. So, this is really good for you guys. And that's it. Thank you for today. Guys, ito lang. Butas pala yung dito ko. It's okay. Kasi nasa bahay lang naman tayo. My Facebook page. So, and also my YouTube channel soon. May bago na po tayo. So, This is my voice with the mic. so ayan guys, sa mga gustong mag-check out nitong aking favorite at new wireless microphone by TNW. Ano pang hinaantay nyo? Click down below the yellow basket. Mama.